Tara mga padiin madi, samahan nyo kami, pupunta tayo sa lugar ng Gabaldon. Pupunta natin ang masarap na paliguan ng Dumpinga at sa bayan ng Laor, ang Bato Pere. Tara, let's go! Nandito nga pala ang aking mga kasama, ang aking buong pamilya, nandito ang aking asawa, at ang aking anak na si Kirker, at ang kanyang mga tita, tito, at ang aking mga pamangkin. Tara, silpihan na! Dito nga pala kami sa tulay ng Bato Pere. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Laor. Ayan, pasilpi-silpi pa kala mo ha. Hindi to selfie, video to. Ito naman batang makulit, hagay siya na niya ng kindi yung mga tao doon. Pasaway. Kaya tapusin mo ang video na to para mailibot ka namin sa lugar na ito. Ako nga pala, pangalawang punta ko na yan dito. Simula pa nung huli, nung 2015, nung unang kita pa lang namin ng aking asawa, ang inyong kumare, na si Mama Sally. Tara, samahan nyo ako. Dito tayo sa kabilang tulay. Napakaraming naliligo. Mga turista, dahil New Year ngayon, masaya sila. Sama-sama dito sa Bato Pere. Yan, tara. Naglalakad-lakad lang ako. Tingnan mo. Ang ganda ano. Yan. Yan ang kita. Ano, tingnan nyo, kitang-kita ang lipad ng drone, ano. Sana all may drone. Oh, yan. Let's go! Nandito nga pala kami ngayon sa bayan ng Gabaldon. Ito yung mga ano nila, siniselfie-selfie. Ito nga pala ang aking bilas na driver. Ngawit na ngawit nila siya. Galing pala kami sa Kabanatuan. Pupunta kami dito. Pupunta kami sa aking bayaw. Yan. Tara, let's go. Palipad na naman ang papa mo ng drone. Sana all may drone. Yan. Let's go. Enjoy nyo lang ang panonood ng nasa ere. Yan. Ito nga pala ang bayan ng Dumpinga. Oh, sino mo? Ang ganda. Maraming cottage, malamig na tubig, napakagandang tanawin, mga green na kahoy, mga damo na green, nakakaaliw talaga sa mata. Tingnan mo, kaya pang papasukin dito ang mga sasakyan nyo, tricycle, motor, barko. Ay, hindi pala barko, mababaw nga lang pala doon. Napakarami ditong cottage. Ito nga pala, tingnan nyo. No, inggit ka ano, may kutsi pa nga sarap na. Let's go. Kaya kung kayo gusto pumunta dito, dapat may sarili kayong sasakyan, syempre. Yan, ang lamig ng tubig. Oh. Nandito pa rin kami, hindi pa rin kami umaalis. Tingnan nyo, maubos na lang ang memory card namin kasi selfie. Enjoy! Enjoy your workday and a happy new year sa lahat nga pala. Sinutin ko pala to nung nung last year, nakalang taon pa. Hindi naman, January lang. Tingnan nyo, papa nyo, likot-likot ng camera. Pasensya na. Baka may gusto naman yan magbigay sa akin ng bagong camera para naka-stabilize na. Ito nga pala yung tourist spot dito sa Gabaldon, you know. Pugi ng papa nyo, ano. Pakit-kit lang ang papa nyo, nakasalamin pa. Lupet. Kala mo turistang-turista ang papa mo. Pangiti-ngiti ba yan? Tinan mo, dito nga pala kami, paumalis na kami. Let's go.